Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today, we got another parcel to unpack, Kuradangerz. So if you are interested to know kung ano yung laman ng ating parcel for today's video, mag-subscribe ka muna dyan sa baba. Just click the subscription button below, Kuradangerz. And of course, ring also our bell so that you will be notified if ever in the Kurudang will upload another video. Alright, namamakyaw na naman tayo ng mga anik-anik sa Shopee. Salamat Shopee. Marami na talagang naiipon yung Shopee sa akin, no? So, panay order tayo. So, well, anyway, Kuradangerz, let's open our parcel. This is international or overseas parcel, Kuradangerz. Kaya, usually, pag mga international parcel, black bag talaga yung matatanggap natin. So, if it is black bag, then it is overseas parcel. Alright, so yung i-haul natin ngayon is, it is random. Mostly, mga eyewears yung mga kadangs. So, lagyan na lang natin ng review sa mga tinabili mga eyewear mga kadangs. I-review na rin natin sa mga kadangs. Of course, sa mga nakawatch ito, so kung gusto nyo bumili ng mga eyewears like shades, eyeglass, yeah, tingnan natin kung good quality ba yung mga anik-anik na ating na mga kadangs. I-review na rin natin mga kadangs. Alright, first bonot sa ating parcel mga kadangs is this one. It's an eyeglass mga kadangs. Ganyan siya. I-open natin. Saan to siya i-open? Dito. Open natin siya para makita nyo talaga mga kadangs yung quality ng ating nabili. It's a black gold eyeglasses like that. Diba? Maganda siya mga kadangs. Ayan. Maganda yung ano niya dito pala yung oh wow, very nice. Diba? Pa-pretty. Pa-pretty look tong eyeglass na to. I like this kind of eyeglasses. Yung pang oversize na mga eyeglasses mga kadangs. Pang ano lang mga kadangs. Pang pa-pretty. Ganon. Alright, so thumbs up for this kind of, for our item number 1. Thumbs up mga kadangs. Maganda siya mga kadangs. And of course, before I proceed sa ating haul or sa ating unpacking, of course mga kadangs, itong mga unpacking series natin is talagang affordable mga kadangs, no? So, next is just like the first item, it's a rose gold. Rose gold yan mga kadangs. Ang ganda niya, rose gold. Meron din siyang palining dyan na something like that. Kita niyo ba? Very nice siya mga kadangs. O, diba? Ganda siya. I mean, talagang maganda siya mga kadangs. Oh, zoom in. Zoom out. Maganda siya mga kadangs. Very affordable eyeglasses from Shopee. Alright, para hindi tayo matagal mga kadangs. Bilisan na natin to kasi medyo marami-rami ito mga kadangs. As in na talagang kumuha na kayo ng popcorn dyan mga kadangs. Kasi talagang marami-rami ito. Alright, let's do this faster na dyan mga kadangs. Alright, let's do this. Let's do this. Maraming sasakyan. Disturbances sila. So, next is this one. Maganda siya din, mga kadangs. It's a matte, textured eyeglasses. Talagang lakas maka-aesthetic ng mga mga kadangs. Ng mga eyeglass na to. Lakas maka-aesthetic look. Oh. Diba? Ganda te. Nice. Nice siya mga kadangs. And maganda yung ano niya dito. Ayan. Nice siya mga kadangs. Lakas maka-aesthetic. Lakas maka-Koreana look. Oh my God. Talagang hindi pa ako na-disappoint sa mga item na nabunot ko dito mga kadangs. Let's proceed na. As in, 3 items, thumbs up lahat mga kadangs. And meron siyang blue light. Parang ano siya mga kadangs, parang siyang blue light protector siya mga kadangs. Alright, let's do this. Ay, dalawa. Dalawa yung nakuha ko. Bakit dalawa? Dalawa siya mga kadangs. Okay, dalawa. Next. Habulin na natin ito mga kadangs. Alright, so next is sunglass mga kadangs. Let's do the sunglass. Kasi mainit sa Pilipinas mga kadangs. Uy, wow, very nice. And oversized sunglass siya mga kadangs. Uy, wow, very nice. Ay, wow.
Lakas makamayaman, oh. Very affordable, pero ang ganda, te. Oh, pang aura. Oh, di ba? Ganda po mga kadangs. Very nice to. So far, oh. So far. Maganda yung mga napili kong items. Alright, next. Ang ganda. So, comment down below kung gusto nyong kuhanin yung store na binilhan ko nito. It's an oversized store. Next is, ayan, it's an oversized sunglass too. And, let's try this on. Ay, wow, lakas maka-heart evangelista, oh. Lakas makamayaman mga Kuradangerz. Look at that, diba? Nice. It's a color black. Maganda naman kasi talagang pang gamiting shades yung mga black. Hindi ako masyadong gumagamit ng mga ano tawag yun, yung mga brown. Hindi ko gano'n bet yung mga gano'n. Alright. Next is this one. Ay, wow. Yayamanin. Yayamanin siya, Kuradangerz. Ay, may pakat-eye effect yung ano niya mga kadangs. Yung ano niya. Look at. Oh, diba? Ganda, te. Ay, lakas talagang maka Kim Kardashian, Kylie Jenner yung shade natin mga kadangs. Oh, diba? Para pang Hollywood talaga yung ating mga sunglass for today's video. Kuradangerz, thumbs up, thumbs up. As in, thumbs up talaga tong mga nabili ko ngayon ng mga kung anik-anik mga kadangs. No? Very nice. So far, so good. Hindi pa ako nandidismaya. Sana hindi tayo madismaya for today's video mga kadangs. Kita nyo naman, diba? Ngayon lang talaga binuksan nila yung Kuradangerz. So, hopefully hindi tayo madidismaya. Meron pa nito na lalabi-labi na mga meron akong ito, buksan natin. Kasi medyo may na-crack siya mga kadangs. Baka dito ako madismaya. Wait lang. Ay, dismayado talaga. Natanggal yung ano niya mga kadangs. Ito niya, oh. Ayan, basag siya. Basag siya, min. Ayun, oh. Pero ganda sana niya, oh. Ganda sana niya, oh. Ay, yung ano dito, nawala. Yung dito sa ano, may pailong niya. Nawala siya, Kuradangerz. Ganda sana, oh. Lakas maka, ano, Jinky Pacquiao, yung ating shade na to. Ganda po rin siya kahit nawala, pero maganda sana pag meron to. Dito siya ganun, pag ganun siya dito. Ayan, dyan siya. Wow! Well, anyway, hindi mo natin hawak yung shipment. Kaya, okay lang din. Kasi meron talagang ganuan. Expect na talagang meron talagang ma-damage. Kasi, malayo pa ito mga kadangs. Next is this one. An oversized also mga kadangs. And, ganyan. Very betchy ko talaga yung mga ganito. Lakas maka Angelina Jolie din to, oh. Oh. Oh my gosh. Pretty. Very pretty Kuradangerz. Very nice. So far, hindi pa ako nadidismaya. Shopee. Baka naman, Shopee. Same lang ba? Ay, hala, same lang. They're the same. They are both the same. Baka na double order ko lang. So, yan yung ating mga eyeglass wear or eyewear, Kuradangerz. Next, last but not the least sa ating item is this set of earrings, Kuradangerz. Very affordable too. Alam nyo kasi, talagang mahilig ako sa mga accessories, especially earrings. So, kung pina-follow nyo ko sa FB, talagang earrings talaga. Ayan, maganda siya. Isang set ng earrings. Ganyan. Very pretty. Ang ganda, yung pa-pearl niya, ang ganda Kuradangerz. Very pretty. Lakas maka, mga kadangs, maka-heart evangelista yung mga earrings na to. So, yeah, this is our last item sa parcel mga kadangs na ating binuksan for today's video. Thank you so much for pagsama sa akin doing parcel unboxing or parcel unpacking Kuradangerz, no? So, ginagawa ko na din to. Talagang sinisiris ko na ito. Talagang ini-episode ni Inday Kuradang yung pag-unbox or pag-review ng mga items from Shopee or from online store.
And of course, thank you so much talaga sa pagsama sa akin doing this kind of video, Kuradangers. Please do hit the button below and like this video, Kuradangers. And see you na lang sa ating next video. Support, and of course, share this video kung gusto niyo si Inday ko.